Lorraine, ikaw naman ang tatanungin ko ngayon. Pinag-uusapan na namin ni Teacher Mary. Yung tungkol sa kalagayan, yung pangkalahatang kalagayan ng mga nanay sa ating mga komunidad. Siguro po para dito sa community namin talaga is yung din po sa education. Kasi hindi naman po lahat ng taga-Barangay UP Campus ay afford na mag-aral sa UP. At ito Mm. po ay minsan po ay may mga private school din po dito na hindi kayang afford ng mga katulad kong nanay. Siguro din po yung sa mga maagang nag-aasawa, ito po ba yung teenage pregnancy na tinatawag? Kawalan din po ng yung regular na trabaho para po sa mga nanay at sa komunidad. Ito po ang Mm. mga nakikita kong mga dapat na um, ito po ang mga nakikita kong mga problema dito sa komunidad dito po sa amin. Teacher Mary, ikaw bilang isang social worker at pinaka-head ng Social Welfare Department ng San Fernando, ano-ano yung mga masasabi mo na programa na meron sa San Fernando na nag-a-address dun sa mga ganong mga suliranin ng mga nanay sa komunidad sa San Fernando? Ang pinakamaganda po kasi ngayon, ang mayor po natin babae at isa Mm. rin siyang nanay. So, Mm. yung mga programa natin ngayon sa mga nanay, talagang buhos-buhos po. Kung masipag lang po talaga yung mga nanay sa San Fernando, makakakita po talaga sila ng programa po na kakma sa kanila. Unang-una, ang ating tungkad ay nagbibigay po yan ng scholarship. Ganon din po ang ating ang CSWD po natin. Occasionally, meron po tayong tinatawag na educational assistance, lalo na po kapag PWD or indigent po yung ating pong tinutulungan. Mm. Meron din pong libreng konsulta ang mga Mm. nanay kapag pubuntis po sila. So sa Mm. mga RHU naman po yan ng CHO at meron po tayong mga project kapag pubuntis sila. Ayan, meron din po yan na binibigay na tulong sa mga nanay at ganun din po na properly din po yung mga nanay naman po na ayaw pa rin pong magkaanak. We also have many alternatives na po for family planning na ipinagkakaloob din po ng libre ng ating city. Meron din po ngayon tayo yung tinatawag din na food subsidy, yung talagang kailangan na kailangan po nila ng bigas, ng Mm. pagkain. Hindi lang po siya relief ngayon. Actually, dahil po sa pagtaas po ng lahat ng presyo ngayon, yung mga tao nag-a-adjust po talaga sila. So, minsan pang diaper, kahit po yan ay pinoprovide na rin po ng city basta mapatunayan po natin through validation and assessment na talagang nangangailangan po ang isang nanay. Meron din po tayong tinatawag na livelihood programs, especially kapag po solo parents or meron po silang anak na PWD or meron din silang inaalagaan na senior citizen. So, ang dami po natin ngayong programa sa CSWD na naaakma po sa mga pangangailangan po ng bawat nanay. Lahat kasi ng household chores naiiwan sa nanay eh. Meron nga tinatawag na double burden, di ba? Yung nagtrabaho na yung nanay sa opisina pero pag uwi sa bahay, siya pa rin ang gagawa ng gawaing bahay. Teacher Mary, may mga binabanggit si Lorraine kanina na sana yung mga LGU magbahay-bahay, yung i-inform nila talaga yung mga nanay na naka-confine sa loob ng bahay para malaman nila kung ano yung mga programang meron ang local government na pwede nilang i-access. What do you do in order to impart those information to mothers and to women in general, Teacher Mary? Meron pong, yun nga po yung sa Community Affairs Department natin. So yan po yung mga, kung yung sa tinatawag nating Kayabe card, nag-house to house po kasi yan at sasabihin po nila na meron tayong Kayabe card at ito po yung mga programa na pwedeng ma-attain at
bawat po tinatawag natin distribution of assistance, meron po kaming listahan ng mga marginalized na individuals, especially po kung parents yan, at sila po yung pina-prioritize natin sa parents education. Ano po ibig sabihin? Yan po ay nagko-conduct po kami ng mga sessions para po sa mga magulang na nasa kanya-kanya pong barangay. Sa isang yung bahagi ng ating kwentuhan talaga, yung phenomenon ng teenage pregnancy. Parang naiintindihan ko naman na kung nasa tamang edad ka na sa panganganak at pagiging ina, mas matured ka na, mas meron ka ng kapasidad at mas magiging responsable ka. Hindi ko sinasabi na kapag ang bata o a teenager pa lang naging nanay na, nagiging irresponsible siya, no? Marami rin naman kasi ako nakita na aksidente lang na naging nanay, na teenager, pero biglang pag nanganak, makikita mo na biglang napaka-responsable naman, no? Parang nakikita ko naman na parang may transformation, no, from irresponsible to very responsible. Ako po siguro sa personal ko pong karanasan, taong 2009 po kasi, yun nga po, nag-asawa na po ako at 1 year po ay nagkaanak na agad. Sa aking personal po na karanasan ay sa ganito pong edad ay nakaranas po talaga ako ng discrimination sa aking komunidad. Dahil ang lagi kong naririnig sa kanila nung ako ay nag-asawa, bakit na po ako nag-asawa ako ng bata pa at hindi pa nakakatulong sa aking mga magulang ng gusto. Siguro po, sa pagbubuntis naman po talaga, ang laki po ng naging epekto nito sa akin dahil bata pa nga po ako. Nung ako po ay nagbuntis, dito po ako nagtataka na dahil unti-unti na pong lumalaki ang aking tiyan dahil nga po bata pa ako, na hindi ko naiintindihan kung bakit. Nung ako po ay nanganak at kailangang dalhin, ang una pong pinagdalhan sa akin ay ang professional hilot, na hindi ko po alam na may mga ganun po pala. Ito pong professional hilot ay nagsabi sa akin na kailangan, hindi pa daw po ako manganganak at 1 linggo pa daw po ako bago manganak. Pero sa sobrang sakit po ng aking tiyan, ay dinala po ako ng aking asawa sa isang lying-in clinic dahil nga po kapos kami sa pera. Ngunit ito pong lying-in clinic na dahil nga po ako hindi nakakapagpa-check up ng regular, medyo ang mga nag-aasikaso po doon ay medyo masusungit kapag ganun po, na hindi po kayo regular na nagpa-check up sa kanila. 2 days po akong nag-labor doon at pinapipirma po nila ako ng waiver na i-transfer nila ako sa hospital at kailangan na daw po akong isisaryan. Ngunit ang sabi po, para po kasi sa sarili ko, hindi po ako pumayag. Dahil alam ko po sa sarili ko na kaya ko siyang iluwal ng normal. Kaya po, pumirma po ako ng waiver na kusang loob na umalis sa lying-in clinic na iyon. At ako po ay nagpadala sa labor dito po sa Quezon City na ospital, at dito ko po talaga naranasan na ang sabi nga po ng aking mga kananayan dito na doon din nanganak ay para daw po kaming kinatay na baboy. Turuin niyo po, doon po sa edad na 19, 18 or 19 po ako nung oras na yun. Doon ko po talaga siya naranasan na pagpasok po ng labor room, kailangan po na isa-isang bed, 2 kayo na nanganganak, at hindi ka po pwedeng mag-ingay, umiyak, sumigaw dahil baka nervyos yan ang kabilang bed na kailangan isisaryan. At kailangan po na naka-open po yung legs mo, nakabukangkang ka doon para kapag may dadaan, may doktor, may nurse, may janitor po na naglilinis, nakikita niya po yung mo na kailangan itago. Yun po talaga ang mga karanasan na hindi ko talaga po malilimutan. At matapos na po akong manganak,
at kailangan na pong dalhin sa ward, ako po ay nawindang dahil sa isang bed po ay kailangan ay 5 hanggang 6 na bata lamang ang kayang ihiga at kami po mismo ay hindi po makahiga dahil nasa stool lamang po kami at kailangan nakaupo lamang po kami sa stool kasi wala na pong bed para sa amin. Ngayon, Oo. kung gusto naming magkaroon ng bed, kailangan po namin bumayad sa private na napakamahal po at hindi po namin kayang bayaran. Ngayon po, ito din po yung isang karanasan ko na hindi ko talaga malilimutan na once na ikaw ay aalis na ng ospital at kailangan mo nang magbayad ng bill, kami po mismong pasyente ang kailangan pumunta sa SWA upang magkaroon man lang ng mahati man lang po yung bill na pwede naming bayaran. Ano ba yan? Parang gusto ko na. Akala ko, pinakamahirap ng pinagdaanan ko, mas may mahirap pa pala pinagdaanan sa akin. Paano ba alagaan ng bata? Lalo pat kung wala namang pera. At paano ba inaalagaan ng lipunan ang mga batang nanay?